Hi guys, finally we are here. Ipapakita ko sa inyo ang resorts na inarkila namin. Location is Magalang, Pampanga. Name ng resorts is RJ's Private Pool. Ang price po is 15K. Sunday ng 12 noon pumasok kami till Monday 10:30 kami lumabas. Actually, bitin talaga kasi may kanya-kanyang trabaho, negosyo at may online class yung mga teens. At nag-decide po yung sister ko na miyembro lang ng family ang invited. COVID po kasi ngayon, kaya mother side lang ng celebrant ang invited. She's my niece at 18th birthday. Chloe! Guys, pakikita ko po sa inyo yung kusina ng resort. So, yan nga po siya. So far, ang niluluto po namin ngayon ay palabo. Ito siya. Then yung pasta. Then yung rice cooker. Nag-prepare pa po kami ng food. Dito po gaganapin yung events. Oo, hindi, ganyan lang daw. Ayan guys. Yan po siya. Ito po yung mga, ito po yung pinakamagandang view dyan. Nakikita mo po yung parang puto. Hi guys, welcome to my home. Welcome to my kitchen. May occasion po ngayon kaya mag-result po kami ngayon na marami. Ayun, ang bulan siya like. Hi guys, papakita ko sa inyo yung in-order namin na pizza. Yavi Pizza. Made fresh daily. Charan! Yan po siya. Tatlo po yung kanyang flavor. Ito. Tatlong flavor yan guys. Next naman, wow guys. Masarap siya, no? Ito po, wala pa siyang laman kasi nga, di pa tapos yung mga pine-prepare namin.
the palabok, the kimchi, dessert, fried chicken, the simple cake, simple but elegant, the sushi, the spaghetti, spaghetti. Ang nakalipas ay babalik natin. Ipapaalala ko sa'yo na puso. Ay puputi na rin, sabay tayo. May na-share sana ako sa inyo if ever na gusto nyong mag-relax. Don't forget to subscribe, like, comment, ring the notification bell for more updates and upcoming video. Bye bye guys, see ya!